kunin po sa Cebu Plus Report. Ang ano. Ireklamo ba? Pwede mo ireklamo. Oh. Ang ilang buhaton na mo, buhat sila mga terminal. Kanang asa gid mo pundo ang sakyanan niya, parking sila no Daplin Highway. So two-way ra gunang kuan niya, parkingan ay one way na lang. Ay, naka-traffic ka ni. Kaya nagkaka-traffic, tingnan mo. Yung Oh. U-turn ka. Sus. Oo. Ilan lahat sila yan? Dami. Ayan, ano ba yung ano na yan? 10H biyaheng SM. Ano kadali traffic na. Traffic ka, oh.